1.5 hour nga pinalpalok nung ko dahito. Ikakapsat ko nga inorap. Jaran! Tao nyo man eh. Bakitan tayo man no. Permitilok nang nga talagan. Agpaiso ni. Kita nyo niya. Ni, nakalukluk nung ni talaga nga makadagi. Di pa na ni. Tulang na. Perfect si kayo. Ay, kat mayat man nga ngat-ngatan dahito yan. Naimas nga pang pulutan. Angot na lang nga nang kakabsat kong inurat nga kunakon ko. Muyo kakabsat. Natulad ko lang daytoy. Siyempre, ati kabsat yung inurat, agtutulad. Ay, basyar ko man. Nagungot man ni basyar ko. May ati breadings ko. Ay, crispy fry daytoy. Pauna-una iti banglunan aya. Kitaan tayo to. Nga talaga na makaramkam am amin nga. Nga tulang na ungkunada. Dalos na iti ibak Siyempre, original nga pa rin yung tigamitan tayo. Hang original nga kaserola tata. Sige, dakas tayo. Awan ka ima na. Dapat ipitabitak na. Wow! Mas lagpay sumot niya. Mas naimas pa ito. Original nga dalikan. Saka original pa nga paryok na naglutuan. Banglong. The moment of truth. Kitaan tayo mutlang no. Talaga nga mangalngal ang amin nga tultulang na. Nagpeso si kayo. Wala na. Wala na, oo. Manangalngal ko na tulang na. Naglok lang talaga, mangalngal nga talaga. Kung ulan no, awan de ngipon mo, mabalma ka na ito. Naglok lang. Wala kang kapap. Padason yung kakapsat kong inurat na pudpud no. Wala awan ngipon nyo ako na. Ganun lang kasi Ito naman. Wala ka naman. Ito lang. Mga tingat ko sa gayaw. Kumaw. Yummy. Taamgot. Talagang naluk ng amin nga tultulang na. Mga tingat mo amin si ka. Unang kagat para sa inyo. Para kini bakat ko na ma. Aman na. Nya! Naluk na niya. Adupay. Gaputan naraman ako na ikot kustunan. Ipagbigyan tayo lagi tayo bulilit ito yun. Isuda ka ng timang ibuson.